Oo, go. Parang hirap. Hindi ko kayang, hindi kami magkasama. Yung dito ko, sa Singapore. Parang ayoko ng long distance relationship. Naman ako narinig na long distance relationship na hindi successful. Alam niyo, bro. Ano yan? Ano ba sa akin nila? Absence makes the heart grow fonder. Ano yan? Kaya nga may Skype, may FaceTime, may text. Ano ba naman? Twitter, Facebook, o magkikita pa rin kayo. Ay, Ano ba? Dito pa alis ko, dito pa ako. ano? Ay, nako. Tama na nga yung drama niyong dalawa. Nauna na si Wiki at si Rocky doon. Kaya lang natin pag-usapan yung founder ng love, di ba? Di ba? Ito? Sige na. Tama na yung Tandaan natin yun. Dapat full time. Ayaw ko lang ibong sa long distance relationship. Kawawa naman ko eh. Oh. Tuloy ba talaga kayo sa Singapore? Oo eh. Matagal pa naman yun. Ang isipin natin, yung ngayon, yung magkasama tayo. Wala mo naman yan. I love you, Rocky baby. I love you, Vicky, honey. Teka, tayo na ba? Sanay po mo usapan? Ano yung gusto mo? Rocky Dominguez. Will you be my boyfriend? Grabe! Naalala mo ba? Dito ako nag-celebrate ng New Year. Grabe! Gosh! Ayos ko! Sayang naman! Okay na yan, Rocky. Eh, di ba tayo na? Oh,